Part 14 Serena Nakita niya kung paano sumama ang timpla ng ekspresyon sa mukha ni Evangeline nang makita nitong kasama niya si Rius. Nakabusangot itong sinulyapan si Rius bago bumaling sa kanya. Kumusta si Manuel? May balita ba mula sa doktor? Tumangu si Vange. Stable na siya. After two days, pwede na siyang kausapin. Nakahinga siya ng maluwag sa nalaman. At least ngayon ay makakapag-relax sa silang lahat mula sa stress dulot ng nangyari kay Manuel, lalo na si Vance, dahil mas apektado ito. Si Rios ang nagpresinta na magbabantay kay Manuel. Kakain na muna sila ni Vance. Balak niya na lang ding samahan mamaya si Rios sa isang coffee shop. Nabanggit nito kanina na bibili ito ng kape. Ano yon ha? Agad nabungad ni Vance sa kanya. Vance, alam mo namang may fiancé yun? Balak mo talaga maging kabit? Oh my God! Kumising ka na, Serena! Huwag mo sabihin gusto mo na rin siya. Napanganga siya sa mga narinig. Hindi talaga nito hinayaan ang makapagsalitaman lang siya. Aawayin ko talaga yun. Sige, gustuhin mo yun. Aawayin ko yun. Natawa siya sa ekspresyon sa mukha ni Vance. Kalaunan ay pinaintindi niya dito ang setup ni Rius at ni Suzette. Lahat ng sinabi ni Rius ay sinabi niya kay Vance. Namimilog ang mata ni Vance kalaunan. Tinga, seryoso? Yung pogi na si Leandro Jimenez? O oh, G. Balik sa pagka-hyper na naman si Vance. Pumango siya. Umirit ito bigla sa kilig. Kinilig pa ito nang malaman na buntis si Suzette at si Leandro ang ama. Parang gusto pa nito na malaman ang buong detalye tungkol sa dalawa at kung paano nagkakilala ang mga ito. Sorry, hanggang doon lang ang alam ko eh. Wala namang ibang naikwento si Rius. Buti na lang at hindi napunta sa kanya ang topic. Baka itanong nito sa kanya ang nararamdaman niya kay Rius. Wala rin siyang maisasagot dito. Dahil maging siya inalilito patungkol dun. Nagdaldal na si Vance kalaunan kung papaano nito si sermonan si Manuel kapag nakarecover ito. Hahampasin daw nito ang lalaki kapag nakita na ito. Natatawa na lang siya sa mga plano ni Vance. After two days, ay pwede na ngang kausapin si Manuel. Sa unang araw ay tulog pa ito dahil sa anesthesia hanggang sa pangalawang araw. Nagpapasalamat sila at hindi malala ang nangyari kay Manuel. Sa CT scan ay wala namang head injury. Nahimatay ito nung matusok ng bakal ang braso at milagro na walang kahit na anong buto na tinamaan. May mga ilang sugat din ang ibang parte ng katawan nito. Nang makapasok sa private room ay ang aray agad ni Manuel ang umalingaungaw sa buong kwarto. Inasahan niyang hahampasin nito si Manuel gaya ng plano nito. Pero nakayakap ito sa lalaki at umiiyak. Natatawang napapailing siya nang ilapag niya sa side table ang prutas na dala. Reus is not there. Dumaan muna ito sa site bago pupunta dito. Hinatid lang silang dalawa ng lalaki kanina at umalis agad. Pero babalik din naman yun dito mamaya. You're hugging me so tight. Papatayin mo ba ako? Reklamo ni Manuel. Nagre-reklamo pa ko, no? Parang hindi niya nakita kung paano gumisi ng suguri nito ng yakap ni Vance. Nag-alala ako. Nakakainis ka. Well, it's your fault. Dahil sa iyo, nagalusa ng abs ko. Nakakatuwang tingnan ang dalawa. Napag-desisyonan niyang mamaya na lang kausapin si Manuel. Hahayaan niya munang makapag-bonding ang dalawa. Hindi rin biro ang mga nangyari. Bago niya sinara ang pinto ay narinig niya pa kung paano pinatahan ni Manuel ang kaibigan niya dahil mas gumawa pa ito at sinisisi na nga ng tuluyan ang sarili sa nangyari kay Manuel. Sa pagkakataong ito, alam niyang nasa mabuting kamay si Vange. Mas unang nagkagusto at pinahalagahan ni Manuel ang kaibigan niya. Nakita niya kung papaano ito mag-alala kay Evangeline. Nakita niya kung papaano ito masaktan tuwing babanggitin noon ni Vange ang pangalan ng boyfriend nito. Ang problema kay Evangeline ay binubuhos nito ang lahat ng pagmamahal nito sa isang lalaki. Kaya matagal bago nito napansin ang nararamdaman ni Manuel dito. Todo at bulag si Vange kapag ito ang nagmahal. Ang pagmamahal nito ang papatay dito. Kaya ngayon panatag siyang malaman na nasa maayos na pangangalaga ang purong pagmamahal na yon ni Vange. Dahil alam niyang hinding-hindi ito paglalaroan ni Manuel. Natigilan siya ng matanaw sa corridor si Rius. He's wearing a long sleeve polo, nakatupi hanggang siko at faded jeans. Makintab na makintab ang sapatos nitong suot na animoy may pupuntahang fashion show. Kung hindi naging architect si Rius, ay malamang maraming kukuha dito bilang isang modelo. Aware naman siyang normal na manamit ng ganito ang tulad ni Rius. Pero kakaiba lang talaga kapag ito ang nagsusuot. Matangka dito, malapad ang dibdib malalaki ang braso at idagdag mo pa ang itsura. Kahit ang mga nurse na dadaan ay namumula at naghahagikgikan gikan sa tabi. Are you done? Bungad nito sa kanya sa baritonong boses. Napamaang pa siya bago nakasagot. Hindi pa. Uh, babalik ako mamaya kay Manuel. Aalis na lang muna ako ngayon. May titingnan rin ako sa ano. Kumunot ang loon nito at naghihintay ng idudugtong niya. Ang totoo ay balak niyang magpunta muna sa maliit niyang bahay sa paredes. Gusto niya munang matulog saglit, pero gusto niyang masolo muna ngayon ang araw. May pupuntahan lang ako. Kung gusto mong kumustahin si Manuel, nasa loob siya. Saan ang punta mo? Napanganga siya. Akala niya ay pupuntahan nga nito si Manuel. Pero mas pinagtuunan nito ng pansin ang lakad niya. Sa paredes, kararating mo lang, magstay ka muna saglit sa coffee shop. Pabalik naman ako mamaya. Pero imbes na paunlakad ang sinabi niya, ay hinawakan nito ang bewang niya para igiya paalis ng ospital. In your mansion? Or in your small house? Anito na nabuksan na ang pinto ng upuan sa harapan. Sa maliit na bahay, humina ang boses niya. Alam niyang darating ang araw na itatanong nito kung pareho sila nang nararamdaman. Baka wala pa siyang maisagot ngayon, kaya balak niyang dumistan dito. Dahil sa tuwing nagsasama sila ay parang niluloko niya si Enzo. Gusto niyang balang araw kapag handa na siya ay kakausapin niya ang punpun ng asawa at hihingi ng basbas dito. Pero papano kung sa puso niya ay nandun pa rin ang sakit? Gusto niyang itapon ang mga larawan nito pero parang dudurugin siya ng ideyang yun. Hindi niya pa rin kayang i-let go ang mga alaala -ala nila ng asawa dahil sa sulok ng puso niya, nananahan pa rin ito doon. Gusto niyang maging masaya, pero parang nakakulong pa rin siya sa alaala na nabaon na ng hukay kasama ni Enzo. Iidlip mo na ako saglit, paalam niya kay Rius, nang marating nila ang bahay. Nang pumasok siya ay may TV na, ang upuan sa sala ay iba na. Hindi na yung maliit na kawayang upuan, kundi couch na times two na malaki sa ordinaryong size. Sorry, I'm not comfortable with a bamboo long chair. Pinapalitan ko ang luma nito. Napatangutang na lang siya. Mukhang balak nga nitong gawing tulugan ang malaking couch na binili nito. May ref na rin at may mga groceries din doon. Kaya naman niyang bayaran ito. Mukhang yun ang pag-uusapan nila mamaya. Magta-transfer siya ng pera sa bank account nito. Hindi man ngayon, baka bukas o sa makalawa. Tahimik siyang pumasok sa silid. Medyo nagulat din siya na may makapal na foam sa sahig na higaan niya. May naka-install na aircon na rin doon. Talaga bang masyadong matagal ang 3 days para magawa ni Rios ang lahat ng to? Pagbalik niya, ang dami ng nagbago. Mukhang ang dami niyang babayaran dito. Nagtanggal siya ng damit at inon ang aircon. Gusto niyang maligo pero tinatamad na siya. Dahil sa antok at pagod ay agad siyang nakatulog. Kaya lang ay hindi niya inaasahan ang napanaginipan niya. Si Enzo. Lumalayo sa kanya. Gusto niya itong habulin pero lumalayo rin ito kaya't hindi niya magawang lapitan. Umiiyak na siya ng magising. Umalik na naman ang dating panaginip niya. Matapos mamatay si Enzo ay ganitong ganito rin ang nangyari sa kanya. Gabi-gabi na lang siyang nagigising ng panaginip na yun. Nanginginig na hinahanap niya ang sleeping pills. Sinalakay ng kaba ang dibdib niya. Pabalik na naman ba siya sa dati? Yung hindi na naman siya makakatulog kapag wala ang mga gamot? Hindi niya nabalayang madilim na sa labas. Mga bandang six na. Nang hindi niya mahagilap ang pills ay umiiyak na napayakap na lang siya sa unan. Please! Sorry, sorry! Ikaw lang! Hindi, hindi ako magmamahal lang iba! Sorry! Sorry! Nagalit ba si Enzo nang makaramdam siya ng kakaiba kay Rius? Kaya ba binabalik nito sa kanya ang mga pasakit na ito ngayon? Serena, si bumukas ang pinto hindi niya na namalayan ang presensya ni Rius. Panay ang sorry niya sa kawalan. Parang may kinatatakutan at kinakausap. Kinabig siya nito para mayakap. Pinahid nito ang luha sa pisngi niya. Shhh! Okay lang. Okay lang. Panaginip lang. Wala sa sarili na yumakap siya pabalik dito. Huwag mo kong iiwan. Humihikbi siya. Dahan-dahan siya nitong inihiga at nanatiling nakayakap sa kanya. Mananatili ako dito, huwag kang magalala. Sa hindi malamang dahilan, nakatulog siya sa mga bisig nito. Hindi niya alam kung bakit nakaramdam siya ng kapayapaan sa tabi nito. Ang takot ay naglaho. Ang pangungulila ay nawala na parang bula. Nagising siya na wala na si Rios sa tabi niya. Madalim pa ang paligid. Nag-aagaw ang dilim at liwanag. Saktong alas tres pa lang ng madaling araw. May kaba sa dibdib na lumabas siya. Agad niyang hinalughog ang buong bahay maging ang banyo. Pero hindi niya mahagilap si Rius. Akmang lalabas siya sa veranda nang may kamay na nagtakip sa ilong niya at ang naamoy niyang kemikal mula sa panyo na hawak nito ang dahilan ng panghihina niya. Nagising na lang siya sa loob ng sasakyan. Nakapwesto siya sa likuran at may tali ang kamay niya. Dalawang lalaki ang nakaupo sa unahan at may isa na nagbabantay sa gilid niya. Nakatakip ang bibig niya kaya hindi siya makapagtanong sa mga ito. Ano bang nangyayari? Saan ba siya dadalhin ng mga ito? At nasan si Rios? Baka kinid na rin ng mga ito ang lalaki. Bumili muna tayo ng sigarilyo. Malayo-layo pa pantalan mula rito. Anang lalaking katabi ang driver. Namilog ang mata niya. Bakit sa pantalan ng punta nila? Kinilabutan siya ng maisip yung ideyang tungkol sa mga napapabalita na bangkay na natatagpuan sa sinimentong drum. Yun din ba ang gagawin sa kanya? Sino naman ang mag-uutos nito para gawin ng ganito sa kanya? May malapit at tindahan dyan. Dyan na lang, anang driver. Nagpumigla siya at pawis na pawis. Napalingon sa kanya ang katabi niya. Napasinghap siya sa kaba. Ano bang utos ni boss dito? Yun lang ba? Ipapasok lang sa yate? Magpapalamig na ba tayo pagkatapos ito? Ang katabi niya naman ang nagsalita ngayon. Ikaw ang magpalamig. Mainit ka sa mga mata ng pulis. Ilan na rin ang napatay mo. Sasali ka pa dito. Napalunok siya sa narinig sa driver. Nakapatay na ng marami itong katabi niya. So, totoo nga napapatayin siya? Napaiyak siya. Paano nang mga anak niya? Baby pa ang bunso niya. Wala nga ama ang mga bata ay mawawalan pa ulit ng ina? Pagkarating nila sa pantalan ay bumaba na ang tatlo. Hawak-hawak siya ng isa sa braso niyang nagpupumigla siya, pero mas malakas ito. Nagawa nga siyang ipasok nito sa yate kalaunan. Diretso siyang dinala sa cabin ng malaking yate. Tanggalan mo ng tali, hindi pwedeng makita ni boss na nakaganyan pa yan. Pati rin yung tape sa bibig niya. Tinagdala naman agad siya at dali-dali nitong sinara ang pinto ng cabin at bago pa siya makalapit sa pinto, ay narinig niya sa labas ang paglock nito. Palabasin niyo ako dito! Tulong! Malakas na inampas niya ang pinto nun. Inabot na ng ilang minuto at namamanhid na ang kamay niya kakahampas pero wala pa rin nagbubukas ng pinto. Pati upuan na nakita niya ay ibinaton niya na sa pinto pero di pa rin mabuksan. Frustrated at napasabunot siya sa buhok nang maglakad pabalik sa kama. Anong gagawin niya? Hindi pwedeng hayaan niya na lang ang mga ito sa anumang balak ng mga ito sa kanya. Kailangan may maisip siya. Sino ba ang kagalit niyang lalaki at ginagawa nito yun sa kanya? O di kaya seryos ang kagalit ng taong yun at nadamay siya? Kung nasan man seryos ngayon, ay sana maayos ang kalagayan nito. Nagpunta siya sa banyo ng cabin. Nagbabakasakali na may mahagilap na maaaring gamitin para makatakas siya. Naghalungkat siya mula sa cabinet sa baba hanggang sa hanging cabinet. Ngunit ang nakita niya ay first aid kit. Iilang gamot doon na nakakapsul. May mga gamot din sa lagnat na tableta. Wala man lang patalim o kahit ano. May toothbrush sa sink, sabon at mga usual na gamit sa banyo. Oh my God! Please help me! Naiiyak na napabuntong hininga siya. Napasandal siya sa sink at nalilito at natataranta na rin. Kaya lang ilang saglit ay may naisip siya. Agad niyang hinagilap ang toothpaste at mga tableta ng gamot. Ibinuhos niya ang tableta sa kamay at pinulot ang toothpaste at toothbrush. Pinabula niya ang toothpaste sa bibig niya gamit ang toothbrush at nasa palad ang iilang tableta. Lumabas siya sa banyo at humiga sa sahig at binuka niya ang palad para ipakitang may tableta doon para magmukhang nag siya. Naghintay siya ng ilang saglit at hindi nga naglaon ay may pumasok. Narinig niya ang tunog ng pintok Anak ng bulalas nito nang maabutan siya sa ganong posisyon. Bakit? May dumating pang kasama. Nag-suicide! Nakailang mura rin ang kasama nito. Di pwede yan! Wala pa si boss! Hihintayin niyo pa bang matuluyan yan? Ilabas nyo, mga gago! Nagtatalo pa ang tatlo bago siya binuhat ng isa para mailabas. Nakaramdam siya ng lamig. Ibig sabihin ay nasa labas na sila ng silid. Inilapag siya ng isa sa may lounge para kumuha ng wheelchair. Dahil medyo distansya pa ang kotse. Balita niyo kay boss ang nangyari. Pati address ng ospital, ibigay niyo. Bahagya siyang nagmulat ng mata. Nakita niyang abala ang tatlo sa pagkontak sa boss ng mga ito. Saktong-sakto dahil hinayaan lang siya ng tatlo sa lounge. Iniisip niya kung tatakbo siya para makadaan sa ramp ng yate. Nasa may ramp nakatayo ang tatlo. Hindi siya makakalusot. Ibig sabihin ay wala siyang ibang choice ngayon kundi ang tumalun sa tubig malapit sa launch ang railings ng yate at tubig na yon sa ibaba. Lalangoy na lang siya. May life jacket sa ilalim ng launch kaya dahan-dahan niya yung inabot habang nagtatalo pa ang tatlo. Nang makuha niya ang life jacket ay agad siyang tumayo. Walang pag-alinlangan na tumalon siya sa tubig. Agad na sumalubong sa kanya ang lamig ng dagat. Natakasan tayo! Mas lalong nagkagulo ang tatlo. Sinikap niyang makalangoy ng maayos dala na rin ng pagpapanik ay nahirapan siyang lumangoy ng maayos. Patamaan mo! Napadaing siya ng maramdaman na may tumusok sa balikat niya. Isa yung pampamanhid na binabaril lang sa target. Ilang saglit lang ay nahihirapan na siyang igalaw ang kabilang braso. Mas lalo niyang sinikap na makalayo. Dala na rin ng adrenaline rush ay nagawa niyang makalayo sa yate. Panay ang kawag niya sa isang kamay habang niyayakap ang life jacket na dala. Nasa pantalan pa sila kaya nakarating agad siya sa side ng pantalan. Nahihirapan mang umahon ay sinikap niyang makaahon para makalaya. Nang marating niya ang malagong santan ay natumba siya. Dulot na rin ng panghihina dahil sa pampamanhid na tumama sa kanya kanina. Ilang saglit ay tinakasa na siya ng malay. Nang makarecover ang katawan niya ay agad siyang nagpatuloy sa pag-alis. Distansya na ang lugar na yon sa paredes. Kula niya kanina sa biyahe ay umabot din yun ng tatlong oras. Uh, uh, miss, pwede bang makitawag? Sa ulo niya ang numero ni Evangeline. Pwede siyang makiusap dito na umuwi muna at bantayan ang mga bata. Ibabalita nito sa ama niya ang nangyari sa kanya. Saka lamang siya lalabas kapag nandyan na ang tauhan ng kanyang ama. Sa ngayon ay delikado pa. Malamang at pinagahanap pa siya ng mga dumukot sa kanya. Medyo alangan pa ang dalaga na magpahiram sa kanya uso ang nakawan ng cellphone kaya hindi niya ito masisisi. Kahit ikaw na lang ang magtype, type pwede mo rin hawakan ng cellphone mo at ako ang magsasalita. Nakabusangot ito nang iabot sa kanya ang cellphone. es eh, sige lang, magbabantay ako sa'yo. Nagpapasalamat siyang nagpahiram nga ito. Nakailang ring pa lang nang marinig niya ang boses ni Evangeline. Hello? Sino to? Hello, Vange. Si Serena to. Nakikitawag lang ako. Oh my God! Serena! Ligtas ka! Hindi totoo ang sinabi ng bruha dito na may nangyari sa iyong masama. Napakunot ang noo niya. Sinong bruha ang sinasabi mo? Nakarinig siya ng pagmumura mula kay Vance at ilang saglit bago nagsalita ang nasa kabilang linya. Hello, bitch! Namiss mo ba ako? Tumawa ito sa kabilang linya. K Carrie? Ang kababata ni Enzo. Bakit ito tumatawag ngayon? Anong nangyayari? Ito bang tinutukoy ni Vanch na bruha? Hindi-expect ko na bangkay ka ng nakalutang ngayon, Serena. Buhay ka pa pala. Too bad. Napakuyom ang kamao niya sa narinig. Ikaw ang nagpadukot sa akin? Tumawa na naman ito. Hindi kita pag-aaksayahan ng oras. Ano bang makukuha ko kung dudukutin kita? Isa ka lang walang kwentang uod sa mundong ito. So bakit alam mo to? Matagal bago ito nagsalita. Kalaunan ay bahagya itong tumawa sa kabila naniniwala ka talaga sa panloloko sa ni Enzo, no? Oh, I forgot. Reyes nga pala ang new name niya ngayon. Natigilan siya sa narinig mula kay Carrie. Napapailing siya. Ah, ano sinasabi mo? Hindi mo alam? Your father killed his dad and he's starting doing his revenge. At balak niya ngayon na patayin ka. To make lalo pang naghihirap ang iyong ama, Serena. Si Umiling-iling siya ayaw tanggapin ng utak niya ang mga narinig. Tumulo ang luha niya at nanginginig ang mga daliri. At kapag napatay ka na niya, malaya na kaming makakapagpakasal. Huwag ka magalala. Kaya kong maging mas mabuting stepmom to your kids. Kahit wala ka, magiging masaya kami ni Enzo bilang buong pamilya. Tumawa ito. Narinig niya ang mga pagmumura ni Evangeline sa background. Kumising ka na, Serena. Tapos na ang pangarap mo ang buhay mo, hindi isang fairy tale, kundi isang bangungot. Parang gustong malambot ng buong katawan niya. Panay ang pagtanggi ng puso niya. Hindi magagawa ni Enzo to. Pero bakit ito nagpapanggap na serious? Si Anong rason nito? Alam nitong nangungulila siya dito. Alam nitong mahal niya ito pero nagawa pa rin itong maglihim sa kanya. At nagpakilala pa itong Rius. Nagkunwari itong hindi siya dito kilala. Hindi niya alam kung ano pang paniniwalaan ngayon. Hindi imposibleng malaman agad ng mga tauhan ni Enzo ang lokasyon niya. Hindi mahirap na hanapin siya, lalo pat nandito lang naman siya malapit lang sa paredes. Hindi naman talaga siya lumayo. Napatulala siya nang maalala ang sinabi ni Carrie. Ang ama niya ang mismong pumatay sa ama ni Enzo. Kaya ito naghihigante sa ama niya. At siya ang gagawing daan para makagante sa ama niya. Hindi siya makapaniwala. Hanggang ngayon parang gusto niya pa rin isipin na hindi siya magagawang saktan ni Enzo. Kahit papaano ay may pinagsamahan sila at nangako ito sa harap ng altar. Pinakasalan siya nito at iniisip niyang totoong minahal nga siya nito. Naiiyak na tinanaw niya ang karagatan. Serena, si napalingon siya sa likod ng marinig ang pamilyar na boses. Papa! nang hihina niyang banggit tumayo siya sa pagkakaupo at sinalubong ito ng yakap. Mahigpit ang naging yakap ng ama niya sa kanya. Everything will be fine. I heard about Enzo. Tumangu siya habang naiiyak pa rin at yakap-yakap ang ama. I should have sent you to the States. Hindi ka na dapat pa nagtatrabaho sa ilalim ng kumpanya ng walang hiya mong asawa. Papa, ang mga anak ko! Ako nang bahala sa mga bata. Sa ngayon ay lilipad na tayo tungo sa syudad. Doon tayo maghahanda